Magluluto ako ng broccoli sa bawang. Ayan, pinista ko na yung bawang. Masarap kasi ito. Masyadong luto yung bawang. At syempre, mekos-mekos natin yung konti. Binoil ko na muna yung broccoli. Nilaga ko muna. Isang pakulo. Para talagang yummy. At syempre, meron tayong chicken powder. Konti lang, day. Yes, konti lang. At pagkatapos, lagyan natin ng pepper. Durog na paminta. Para hindi nasagabal ang durog na paminta. Sarap yan. Tapos meron akong nilagyan ko siya ng oyster sauce. Parang pulasa. Konti lang, huy! Konti lang yan. Pero may halo na din yung tubig. Para hindi na siya ganyan ka-alat. At haluin natin. At syempre, meron akong prepared na smoked chicken. Binigay na sa akin ng lola. Yung natirang smoked chicken. Kaya, ihahalo ko yan dyan. Wow! Yung bawang ay lutong-luto. Gusto ko kasi lutong-luto yung bawang. Kaya, lamig ka ay. Yan natin ng space ang chicken. Taran! Ayan yung leftover na smoked chicken. So, ihalo natin yun. Malasa! Yan lang naman ang aking lunch. So, yan lang ka-healthy ang dapat. Nagkaroon ng oras na magluto. So, to eat. Smell good. Ubos ang isang kalderong kanin. That's it. Thank you for watching.